saglit lang, tayo munang dalawa. Hello guys, welcome sa ating bagong video tutorial. Ang tatutunan natin sa inyo ngayon ay yung strumming version at full song tutorial ng kantang Janice by Dilaw. Okay? So, kung gusto nyo guys matutunan yung pangmalakas ang intro niya, ay puntahan nyo sa isang video natin. Meron tayong intro tutorial nito. Kung gusto nyo rin makita yung plucking tutorial, ay nasa isang video rin natin yon. So, ito yung strumming, no? Kung gusto nyo makita guys yung full chords nito na may kasamang lyrics, check nyo lang yung ating website, yung askchords.com, nandiyan sa pinned comment natin sa baba. Okay? So, yan. So, papanalig ko muna sa inyo guys yung kanyang verse para may idea kayo kung natuturo natin, ha? So, dito yung banda sa may. Halika rito. Okay, sundo yung banda, no? So, paano yun? So, yung mga chords natin, guys, para sa verse ay A, tapos A7, and then D, tapos D minor. Ayan. So, 2 times yung gagawin yan, guys. Pag nagawa niya na 2 times, ay tapos na yung mga verse. Okay? So, ganoon na siya kadali, no? So, paano naman yung ating strumming pattern para sa buong kanta? So, ganito lang. Kada chords ay, halimbawa, naka-A kayo. Down, down, up, up, down, up, down, up. Okay? So, tapos lipat na kayo ng chords. Down, down, up, up, down, up, down, up. Okay, so ganun lang kadali yung kanyang strumming pattern para sa buong kanta. Pero pagdating nyo ng chorus guys, ay mag-iiba yung kanyang strumming pattern. Tandaan nyo to guys, no? Para sa buong kanta na yan, pwera lang sa chorus, no? So yan, sa bridge, pareho lang nito, ganito ang strumming pattern, okay? So yan, so kanta na kagad natin siya guys, para mas makuha nyo siya na may kasamang kanta. Pwede nyo rin ako sabayan, lalo na yung mga beginners natin, okay? So, halika rito. Yan, so ganun na kadali guys yung kanyang mga verse. And then after nun, ay pupunta na tayong pre-chorus. So doon na yung banda sa may. Iwan natin silang lahat. So doon yung banda, no? So paano yun? So yung mga chords natin guys, para sa pre-chorus ay A, ganun pa rin, tapos A7, tapos D, and then D minor. Okay? So ganun lang din siya, no? Ang pinagkaiba lang niya, wala siyang 2 times. 1 times niya lang siyang gagawin. 1 times, no? 1 time niya lang siyang gagawin, okay? So, same pa rin yung kanyang strumming pattern. Wala na tayong problema doon. Kantahan na kagad natin siya, no? So, iwan natin silang lahat. Tayo muna hanggang sa bilat. Yan, so ganun na kadali guys yung kanyang pre-chorus, no? Then after noon ay pupunta na tayong mga chorus. So doon yung banda sa may. Saglit lang, tayo munang dalawa. Okay, so doon yung banda, no? So paano yun? So yung mga chords na natin guys, para sa chorus ay A, tapos F sharp minor. Yan, F sharp minor. Kung nahirapan kayo sa bar chords guys, pwede naman ganito lang. Simula 3rd string hanggang 1st string, tapos ito ilagay nyo sa 4th string. Yan. Shortcut yan ng F sharp minor. Tapos, ang sunod na chords ay B minor. Yan. Pero kung nahirapan kayo sa B minor, pwede naman ganito lang. 1st string, 2nd string ito, ito naman ay 3rd string. Okay. Pero, practicein nyo pa rin guys yung bar chords para matuto kayo. Okay? Pagkatapos ng B minor, ay pupunta kayong E. And then after nun, ay pupunta na naman kayong A, tapos F sharp minor, tapos B minor, tapos E7.
Ayan, yung para yung E7 para siyang E pero tinanggal niyo lang ito. Ayan. So ganoon na kadali guys yung mga chords, no? Kagaya na sinabi ko sa inyo kanina, pagdating ng chorus ay mag-iiba na yung kanyang strumming pattern. So pagdating ng chorus, ganito na yung kanyang strumming pattern kada chords. So, ganito siya. Halimbawa, naka-A kayo, down, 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 up. So ganoon na lang kadali. Tapos lipat na kayo ng chords. Down, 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 up. Tapos lipat na kayo ng chords. Down, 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 up. Okay? Down, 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 up. Okay, so ganoon siya guys pagdating ng chorus, no? So, yan. Kanta na kagad natin siya para mas makuha nyo siya na may kasamang kanta. So, dito tayo sa saglit lang tayo munang dalawa. Saglit lang tayo munang dalawa. Tapos E7. Okay? So, yan. So, ganun na kadali guys yung mga chorus, no? And then after nun, ay pupunta na naman kayong verse. Same pa rin yung mga chords niya. Tapos pre-chorus, same pa rin yung mga chords niya. And then chorus, same pa rin yung mga chords niya. Pagkatapos ng chorus 2, ay meron siyang bridge. No? So doon yung banda sa may at kung so ang mga chords natin sa bridge ay F sharp minor. Tapos B7. Yan, yung B7 ay ganito guys, no? Yan yung B7. Pero kung nahihirapan kayo sa B7, pwede naman ganito. Sa third string, ah sorry, fourth string, at third string, fourth string ito, ito naman ay fifth string, okay? Ayan, ayan yung shortcut ng B7. Tapos pupunta kayong E, and then E uli. Pagkatapos doon ay pumunta kayong F sharp minor, tapos B7, B7 ay ganyan. Tapos G sharp minor, tapos C sharp minor. So, 2 times yung gagawin yan, guys. Pag nagawa nyo ng 2 times, yung second nila mga chords ay tapos nyo na yung mga bridge. Okay? Pagkatapos nun, guys, natapos nyo na yung mga bridge, ay meron siyang outro. So, yung outro ay ganito siya. Ang mga chords natin dun ay F sharp minor, tapos B7, tapos E. Ayan. So, yung E ay nilagyan ko ng 1. Ibig sabihin, isang strum down na lang yan dyan. And then, tapos na yung kanta. Okay? So, yan. Pagkatapos ng outro, guys, ay tapos nyo na yung buong kanta. So, yan, oh, nabuo nyo na yung mga part ng kantang Janice. So, ang gawin nyo na lang ay pagsamasamahin nyo, guys, yung lahat ng tinuro natin and then mabubuo nyo na yung buong kanta. Okay? So, yan. So, sabi ko sa inyo, madali nyo makukuha yan, guys, no? Again, kung gusto nyo ng plucking version ito, punta nyo lang sa isang video natin para matutunan nyo. Okay? So, hindi sa bago nyo matutugtog, guys. Ito tayo sa next video natin. Bye!